Ito na yung gabon or sambong guys. Hugasan natin ng mabuti. Isa-isa yung dahon. Hugasan natin. Para natanggal yung mga puti-puti kung mayroong puti-puti sa likod ng dahon. Kasi inumin natin ito pagkatapos guys. Hugasan ng mabuti. Hugasan. Pagkatapos ng hugas guys, dukdokin natin ito. Wala akong pang dik-dik. Ito lang ang ano ng kutsilyo guys. Ito. Dikdikin natin to guys. Dikdikin natin. Dikdikin natin guys. Na maano yung katas niya guys. Mas maganda kung mayroon kayong panggamit na pangdikdik guys. Ako wala pa ako ng pangdikdik. Kaya ito lang. Kutsilyo. Dikdik na mabuti. Dikdikin ng mabuti. Para lumabas yung katas niya guys. Dikdikin. Hanggang kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo ng pinong-pino guys. Kung sa akin basta maano lang yung dahon guys. Tingin mo lahat guys kasi malabas na yung ano niya katas niya guys. Pagkatapos guys, pigain natin, ilagay natin dito sa baso. Tapos pigain natin. Diba? Maraming katas guys. Okay. Pigain. Piga ng piga lang guys. Ito na guys, yung katas ng sambong guys or gabon. Ang tawag dito sa amin ay gabon. Sa Tagalog ay sambong. Inumin na natin ito guys. Gamot ito sa akin ng ubo at saka sipon guys or UTI. Ito lang ang gamot ko guys. Ngayon sinisipon ako at inuubo. Iinumin ko na ito guys. Mapait guys. Wag hindi nyo ano, pasundan nyo na lang ng tubig. Tapos na guys.